Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV.
Bikulan, maugmahon sa Kabikulan, madya mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxey sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxey, Mr. Kulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Ang sakundagan, Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Hello! Nata nga yata late ka. Malang oran po digdi sa probinsya kang Albay. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Albay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Gina Malaguinho Cavite, Sir Jonathan Mondragon. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunya pong aldaw kita ni Lunes na Lunes. Late. Petsa 22 po kang bulan na Disyembre taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang. 3 days na sana. Pasko na. Sinchako. Siyempre, sarong oras kita hanggang alas 8. Mag-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari. Mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan sa mga pigpapaabot po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa law kening programa. Naman po sa may mga kumpleanyo niya, December 22, maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! May mga okasyon. O ano man pong klaseng okasyon yan. Lalong-lalo na ngunyan ha, dakulon patabi ang mga kuro Christmas party. O nipuan sa Kuyan Tugon. Pag day po imbitado, day po magduman. Day po magduman, pag day man tabi imbitado. Tama kasupog. Saro pantugon ko tabi Ma'am Gina Malaguinho Cavite. Iringatan tapuan sa tuya mga sadiri. Tawara man kay bang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan sa muya po idumamay. Sa may mga kasakitan parahay na po kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya man sana po nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan.
Pakigiya mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong di kami magkasala sa samuyang kapwa sinmaging po sa saimo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Gabos po kita. Amen! Serbisyo Asin Reparo. Ang mga tugang check-in po muna sa indong lingkod ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni late kita. Grabe ang uran po digdi sa probinsya kang Albay ngunya na Lunes. Live na live sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Atuon, kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang mga kabayan kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lampang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress sa mga panahon po tabing ini. Net TV. Grabing oran tabi manay Gina. Morning da tabi kay Team Belga. Kumusta tabi? Tulong aldaw na sana. Pasko na, Sincha ko. Grabe ang uran ngunya na gano. Sa bagay, sa mga estudyante bakasyon na. Ayun, bakasyon na sa mga estudyante po ngunyan. Pero sa opisina sa gobyerno, igwapang laog hanggang sa aga pa. Ayun. Tapos kami, daing paingalo. Kumusta po? Kumusta lamang tabi, Ma'am Shi Maulyon, Ma'am Joy Casquejo. Kumusta tabi? Naimbitaran lamang kamo sa mga party. Ubaya, sige akong tugon na pagday tabi kamo imbitado, day magduma. Auta, day manimbitado, nagduma. Iyo pa sa mga labi-labi. Tighanap sa pangaran. Ano nga tabi? Kasabay ka digi sa lista kan mga imbitado. Sabi Ma'am Shi, ngayapi padigdi kami ni PIO. Isa'y ngayang PIO. Ay man mid-bid sa PIO. Pangyari sa mabaka. O di tig para relibak lugod ka mo. Dahil man imbitado nagduruma. Oy, kumusta tabi? Natanggap na ba nindo sa mga pamaskong handog? Natanggap na nindo. Ano lamang sa mga pamaskong handog na resibi na nindo? Oy, kumusta sa mga bonus. Sabi ni Ma'am Joy Casquejo, day man data, wala man digding party sa Saudi. Kasi iyo. Anong yaon dyan tabi, Ma'am Joy? Wala dang party sa Saudi. Yan sana ano. Day dyan uso ang Pasko. Day mga party dyan. Masabi ni Shi Maulyo. Sabi Ma'am Shi.
Hoy, alas 7:28, tamunan na magiging kamugtakan kang panahon na. Sigang uran. Bata mapasko. Ramon tamo na tabi sa pag-asa kung ano ining mga pag-uuran. Ano ang problema kan sa itong panahon? Yaon ang linya kang pag-asa. Maray na aga tabi pag-asa. Good morning. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Makikita natin dito sa ating latest satellite images na itong mga makakapal na kaulapan na umiiral sa silangang bahagi ng ating bansa ay ang patuloy na epekto nitong shoreline dito sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. Samantala, ito namang mga kaulapan sa may Visayas at Mindanao ay ang patuloy na epekto ng easterlies. So dahil sa epekto ng shoreline at amihan, makakaranas tayo ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Northern and Central Luzon, pati na rin itong eastern sections ng Southern Luzon area. Samantala, itong easterlies naman magdudulot ng mga pag-ulan ngayong araw sa nalalabing bahagi ng Southern Luzon at malaking bahagi ng Visayas at itong northeastern portion ng Mindanao. For Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, generally fair weather pa rin ang ating inaasahan for today, pero nandiyan pa rin yung mga tsansa ng usual afternoon to evening na mga rain shower or thunderstorms. At sa kasalukuyan, wala pa rin tayong minomonitor na low pressure area at nananatiling maliit yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo sa mga susunod na araw. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon for today sa area ng Luzon, dahil sa epekto ng shoreline, so ito yung salubungan o yung convergence ng mainit at malamig na hangin, asahan natin itong mga kaulapan at mataas sa tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dito sa area ng Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, pati na rin dito sa Kalinga, Mountain Province, Ifugao, sa may Aurora, dito sa Quezon, Nueva Ecija, Bulacan, at sa Rizal. Dahil naman sa epekto ng ating northeast monsoon o yung malamig na hanging amihan, magpapatuloy rin yung mga pag-ulan dito sa area ng Ilocos Norte at nalalabing bahagi ng Cordillera at Cagayan Valley. Dito naman sa bahagi ng Southern Luzon, particular na sa malaking bahagi ng Bicol Region at Mimaropa, makakaranas rin tayo ng mga pag-ulan dyan. Dulot naman ng easterlies o yung hangin na nanggagaling sa Karakatang Pasipiko. So, sa nalalabing bahagi ng ating bansa, including Metro Manila, so generally itong western section ng Southern Luzon area ay generally fair weather ang mararanasan ngayong araw. Partly cloudy to cloudy skies, pero hindi na nga hulugang ulan na tayong pag-ulang mararanasan. Nandiyan pa rin yung mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms, especially sa hapon o sa gabi. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, dahil nga sa epekto ng easterlies, itong Palawan as well as buong Visayas at itong northeastern portion ng Mindanao sa mga lalawigan ng Dinagat Islands at Surigao del Norte, for today asan pa rin natin itong maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. Kaya generally, itong eastern section po ng ating bansa, maghanda po tayo at maging alerto sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. Sa nalalabing bahagi ng ating Mindanao area ay generally fair weather rin ang ating mararanasan, pero magdala pa rin tayo ng pananggalang sa ulan dahil nandiyan pa rin yung mga tsansa ng isolated rain showers or localized thunderstorms throughout the day. Sa kalagayan ng ating karagatan sa kasalukuyan, as of 5 a.m. may nakataas tayong gale warning dito sa seaboards ng extreme northern Luzon. So sa mga seaboards yan ng Batanes, itong northern coast ng Cagayan at sa may Ilocos Norte. Kaya sa ating mga kababayang mangingisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat over these areas, huwag po muna tayong pamalaot dahil makakaranas pa rin tayo ng maalong karagatan na dulot ng hanging amihan. At para naman sa ating weather outlook sa mga susunod na araw, bukas, araw ng Martes, ay mababawasan yung mga pag-ulan na dulot ng easterlies dito sa may Visayas. So generally improving weather conditions sa ating inaasahan over Visayas. Inaasahan rin natin yung bahagyang paghina ng amihan
inaasahan rin natin yung pag-akyat ng axis itong northeast monsoon, as well as yung ating shoreline, yung convergence ng ating mainit at malamig na hangin. So generally, mababawasan yung mga pag-ulan sa Visayas, pero magpapatuloy pa rin yung mga pag-ulan dito sa eastern section ng Luzon, dulot ng shoreline at ng easterlies. So itong eastern section po ng Luzon, itong area ng Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon at Bicol region. For tomorrow, asan pa rin natin possibly yung mga sustained na mga kaulapan at pag-ulan over these areas. Sa araw naman ng Miyerkules hanggang sa Huwebes, so Wednesday to Thursday, inaasahan natin yung mababawasan pa yung mga pag-ulan na ating mararanasan. So generally, fair weather over most of the country, partly cloudy to cloudy skies, pero ayun nga po, nandiyan pa yung mga chance ng afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms. So may naasahan tayong muling bugso o surge ng ating northeast monsoon na kung saan magsisimula ito sa araw ng Huwebes. Magdudulot na ito ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan sa area ng Cagayan sa araw ng Friday. So generally, sa araw po ng Pasko at bisperas ng Pasko ay generally fair weather ang ating mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. And since wala pa nga tayong minomonitor na low pressure area o anumang sama ng panahon sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility, maliit rin yung chance na magkaroon tayo ng bagyo sa mga susunod na araw. Haring araw sa Kamaynilaan ay sisikat mamayang 6:70 ng umaga. Lulubog naman mamaya sa ganap na 5:33 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga localized advisories tulad ng mga rainfall advisories or thunderstorm advisories, ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official websites sa pag-asa.dust.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan naman po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Daniel Milibilang Ulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang, mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Easterlies pala, lagi sa may parting Bicol. So, ang magayon kay ni Tabi, Ma'am Star Brillantes, good morning. Merry Christmas. Sir Max Biron. Ang magayon na bareta kang Pag-asa sa Dispiras Asin Kapaskuhan. Medyo magiging okay daang sa tuyang panahon. Medyo maluya so sa tuyang amihan. So, may mga pag-uran-uran da paghapon sa kapagkabanggi. Medyo okay ang sa tuyang pag-celebrar kan Dispiras nin Pasko and Kapaskuhan. Sabi kang Pag-asa iyan. Sabi Madam Maria Elena Yamamoto, good morning. Di yan, tabi mga tugang, permi manggiraramig pa siguro tabi ki panangga sa oran. Dipisil na tabi mauranan. Tapos maghila, kamahal kang bulong. Taday na ngunyan na libreng bulong. Ano? Merry Christmas tabi, Sir Mox. Sabi ni Sir Max Biron, God bless to all. Sige. Alas 7:37 na sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga wide Dory. Sa Ruiz Legazpi City open for Hansien po sina. Madalion sa na po yan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. So dyan yan sa Ruiz Legazpi City. Along National Road sa na yan. Kaya po sa mga naghahanap kidor boarding house
house. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Pinapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year po sa Gabon. Sabi man ni Madam Maylene, Merry Christmas tabi. Sige. Mga tugang, ang programa ginidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilok ang Bagong Malinaw. Siyempre yaon man dyan ang sa tuyang barkada. Simplihon sana. Si ABC President Cap Art Avila. Siyempre yaon man dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malino Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto ha. Bakho tabi sa wete. And siyempre mga tugang, ang programa ng inidaraman po sa tuya kang Best Cafe Green 6-in-1 Coffee. Best Cafe Green. Try nyo, Best Cafe Green 6-in-1 Coffee. Swerte. Ayan tabi mga tugang, mga kabayanan sa tuyang mga katuwang po digdi sa programa. Maraming salamat po. Alas 7:39. Ang sa tuyang Philippine Standard Time mga tugang, mga kabayan, day po mag-arali ha. Ibaad na Mabalik po ang programa, makalipas lang po ini. Balik eskwela na, tabangan ang sa ibang mga aki sa indang pag-aral. Kaibang ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan, ang elementary, junior high school, asin senior high school, sa indang basic literacy, asin numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa indang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Alas sige po, balik kita digdi sa programa alas 7:41 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan. Tara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali yun sa na yan makuha, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kasi mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sirigman mga tugang, ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo, ABC President Cap Art Avila, Kapos Bilo Lotto Outlet, salamat. Asin sa Best Cafe Green 6-in-1 Coffee, salamat. Sige po mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni Munyang pungal daw kita nin Lunes na Lunes, Monday petsa 22 po kang bulan na Disyembre taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang. Ngunyan pong maoran-oran na Lunes.
Moran po digdi sa probinsya kang Albay. Sir Ronnie Carpio, good morning kay Sir Jose Montejo. Morning po. Mga nakantabay sa tuya. Kaya ano pa po pigalata? Doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Alas sige tabi mga tugang alas 7:30 o kaya 43 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Grabe makusog pang uran hanggang ngunyan tabi. Hilingan na nindo. Hilingan na po nindo. Nagka-relate kitang biyo. Pasensya na tabi medyo na-late kita. Grabe suuran tabi Madam Maylin. Bata kasubanggi medyo late naman kitang nag-ulit na nag-attender kita kang awards night kang Albay Legazpi City online broadcast ayan ano sa Alcoba Association yan Alcoba saro bang kita tabi Madam Maylin duman sa natawanin parangal maugmaon man ako ta na-awardan man tabi ako Madam Maylin. May award man pala ng arog kaya siyempre makaugmahon man ta kami bagadigdi bagbagyo kung ano pa man mga special na okasyon so mga kawani ng gobyerno sa Inda Holiday sa Muya Bako para makapaghatod sana kami ng mga tamang impormasyon, tamang barita para po sa Samuya mga parantabay. So yan man ang Samuyang mission sa buhay. Maski daing-daing kami, hindi at least nakakapaabot po kami ng mga tamang impormasyon asin barita sa Indo. Ayun, nagarian buhay ta. Parte na yan kang mission miman sa buhay and parte na yan kang Samuyang sinumpaan man na trabaho maski daing sweldo. Maski daing sweldo. Kumusta? Natanggap na ba nindo so mga pamaskong handog? So pamaskong handog palan kan sa tuyang programa sa Miyerkules pa pigtitipon ta pa. Pigtitipon ta pa. Baka so iba gusto pa maghabol o di pwede pa hanggang sa aga pwede pang ihabol iyan tao to tigtitipon ta pa. So pamaskong handukan sa tuyang programa sa pitsa 24 tayan. Pigtitipon ta pa so mga pigbaro-baro kan sa tuyang mga tugang na gusto man mag-share kan sa indang date na blessings. Di tigtitipon-tipon tayan and ipapanaw taman sa mga tugang niya to na mas pobre sa to. Although pobre da nga ni kita. Pobre kita. Mas may pobre pa sa to. May mahurarampangan lamang sinda sa Noche Buena. Okay, sige. Di sa mga nakatanggap na tabi kan sa indang pamaskong handog. O di, congratulations tabi sa Indo. Sana maging maugmaan sa Indong Pasko. And sa mga kawani din ng gobyerno na nagpaparahal at kunuarin, itatao sa Indo, i-release so mga insentibo baga. So mga bonus nindo. May SRI, may PEI, ano pa. O sa mga job order ko amang kay gratuity pay. O di halatalaton sa Indo tamaabot yan. Kundi magayon dyan sa LGU Malinaw. Good morning palan kay Madam Mayor Shi Capos Bilo, kay Vice Mayor Abner Abi Cargolyo asin sa Sanggunian Bayan member. Pod kay ni itinauna so para sa mga contract of service, mga COS, tapos mga job order. So 7K baga, so 7K na pinag-aprobaran kan sa tuyang presidente
na itatao man lamang na insentibo duman sa mga kawani ng gobyerno, itong tigapod na gratuity pay. O dyan sa LGU Malinaw na itauna ka nakaagi pang simana kang Biyernes. Kaya so mga casual job order igwa kipig 7,000. O tayo nasa guidelines, 7K, 7,000 pesos. Kaya sa mga job order dyan, tapos sa mga contract of service, may tig si 7,000 sinda. So igwa sinda nakipang gastos sa mga butabig Miyerkules, sa Noche Buena. Ang problema kang Biyernes pati nao, baka ubos na. Baka ubos na. Itinao na. So ibang LGU, inda sana. Baka ngunya na simana bago magpasko. So LGU Malinaw, mabuhay po kamo dyan sa LGU Malinaw na itautulos ka na kaaging simana kang Biyernes. Siguro so dahil nakakubra kang Biyernes, so gunyan na Lunes. So mga GO and mga contract of service. So mga regular, permi iyan igwa. Permi yan igwa. Sabi ni Sir Gilbert Belica, bro, good morning tabi. Pwede po makipaabot po ang problemang ini sa paagi po kan sa imong programa. Salamat to nun sa mga kinauukulan kay Congressman Kaloy Andes Loria, Governor Noel Ebriga Rosal, Mayor Isham Ismael, ako po at mga kabarangay ko po sa barangay 28 Victory Village North ay nananawagan na kung pwede makitulungan po naman ang mga o kaya maitulungan na maibalik na ang supply ng kuryente sa Purok 2, 3, and 4. Marami ng apektado, lalo na may mga bata na may mga asma at may mga senior citizen na kailangan po ang kuryente. Sus Maria, dahil pa kamong kuryente dyan tabi, sir? Dyan sa Victory Village, Barangay 28, Victory Village North. Dahil pa poon kang subagyo? Ano ang nangyari kang kuryente nindo dyan? Sus Maria Usip. Sa Purok 3, Purok 2, 3, and 4. Sus Maria Usip. Hirak man mananggad sa mga aki, sa may mga asma, kay puha na electric fan, sa mga senior citizen. Tabangin naman tabi nindo, Congressman Kaloy, kay Gov Noel, saka kay Mayor Isham. Tabangin man nindo. Anong problema tabi dyan, Manong Bert Belica? Anong problema dyan sa Indo? Ano nangyari kang kuryente? Alat to na ha. Ano ini nangyari? Hinay ko po. Hirak man na di. Sige, tabi. Paabot na lamang yan, Okay, sige. Alas 7:51, mga tugang, may signal mo na kita sa lawas. Nawara si Sir Tony. Kabarangay niyan to dyan sa Victory Village, sige, yaon na si Sir Tony, may dugang na report. Sige. Nawawara Sir Tony. Anong pangyari? Ay naman. Okay. Sige. Alatunta si Sir Tony. Ma'am Lynn Sidro Karinan, good morning tabi. Natatana po putol si Sir Tony. Yan, sige, diretso na gari ni. Okay, 8 minutos tabi bago mag alas 8, may report kita. Nasa linya si Sir Tony. Sir Tony, maray na aga sa imo, please come in. Alright, tabi Sir Mox, good morning. And good morning man, sa yung mga paraantaba ay nagpuputol-putol na. Tiyo, ano yan nangyari ta? Gari, apektado kang uran?
Roger, Makusuko ng pero ura. hindi maga sa eryata, iyong nagpukaw sa tuya. Suran, Ano ka pa? Nag-aga suran. Paghali ko dyan sa may sa Indo, grabe suran. So pag-agi ko dyan sa Indo. Pero pag-abot ni sa may Roger. parting malilipot, nagluya. Oh, dyan sa Indo, grabe doon. suran. Kasubanggi. sa area ko, magaga. Grabe. At paingurag na oran so binagsak. so sinabat kong uran so wali dyan ako sa Indo, Kasubanggi. So sinabat kong uran, paingurag. Roger. Maringanit, ha? Pagbaba mo medyo maluya. Taod-taod. Pag nagpupuon pa sila pagbaba ko. Yan, taod-taod ng gad. Sabaton ko dyan sa may sugod. Inay. Paingurag na oran. Sige, anong problema? Anong balita lamang dyan? Okay, kami mo sa mga dugang pang impormasyon, nagpupuuta or padagos na ang monitoring kan sa tuyang kan mga otoridad, manunungod din pa mo sa mga paputok na nanmotoran sa palibot or sa manlain-lain na munisipyo. Ngunyan tabi na pabuton na kapaskuhan and ang pagsabat sa bagong taon. Kung sa intervention MOX magkatuwang ang PNP and ang Bureau of Fire Protection palagos man ang paglibot sa palibot kan sa indang nasasakupan. Tangan inang ipangapudan duman sa mga residentes ang manunungod digdi sa mga ipinagbabawal bagang paputok. Magigiromduman pa na kan mga nakagingal daw nagpaluwas na ning listahan so manlain-lain man mga ipaturo di pulisya kaya ding mga ipinagbabawal na paputok sabi Sir Mox. Kung saan kapito na nga duman sa listahan na ito kung babalikan ta so mga kanginot pa kasabay man duman talaga na alagad may mga nabago duman Sir Mox. May mga bago ng Arog kan na may ibang pangalan. Arog kan goodbye chismosa. Yan, yun ang bago mo niya. Roger, may ikaw naman na Marites dahil chismosa niya. And so mga iba pa na ang natatandaan pa sa na ito tapos yung mga iba pang ibang goodbye pa din. Dati yan. So Bin Laden, so Dilima, dati yan. Ang mga bago mo yan, so goodbye, may goodbye flood control. Goodbye na mga araw ko Iyon na yan ang mga bagong pangaran kan paputok mo niyan, napigbawal. Roger to that. And siyempre, ang basado man tabi si Mox sa tuyang paglibot-libot sa manlaylay na patrol di pulisya, igwa na silang mga na-confiscar na mga buga. Yan. So, ni bagang mga pagkakarawatan kan mga so talagang gidinitsure gas and pigpapaputok. Yan. Sir Tony, kang aki ako, yan ang paputok ko. Ako ang nagigibo mismo. Roger. Araw ang bala ko kay to. Bako yan ang magagas ng Scalboro. Mas maputo. Kanginot. So, butong magakanginot ini. Butong. O kaya sulata kang sardinas. Roger, ganyan, sarap naman ini sa pinagbabahawal dahil na sa inot na inot. Igwa na may mga nanotoran na nagkasarabugan kayo ni Tabi Sir Mox. Delikado man hanggang. Siyempre, pag tinagan mo kayo itong dinature, pag smart, yun yung nagiging dahilan man. Kan pagsabog, at na-i-restore man na nagkakarulugadan kayo ni Tabi Sir Mox. Kami natiripuasan bagay yan pag minaputok, yan lata ng tigiribo. Tama nga, manipis man sa nabagaan lata. And maski magasok ang may nananotara na utong so PVC. Sa kahaluyan baga kayan, mina-bring ka man yan pag pigpapapotok. Yes. So yan ang pinagkakabalahan dyan sa tuyong mga otoridad. Ngunyan na sabi ko na nga daw na sana pabuto na ang Kapaskuhan and kasabay ka na pagsabat ka na bagong taon. Okay. And bago kita magparam, congratulations muna. Sabi sa Mox. Sa ka sa award May award man pala na kwadi. Bata. Sa
So trophy bagatabi Sir Tony, day na dan tururugan. Diba, Ay, Jeff? kailangan niya magkatulog. Iyan talaga. Maolag. Talaga si Presano. Sa tuyang presidente mo, talaga si Maestro nila to. Maolag yung tabi sa mo na award mo, nararapat na mapasay mo, aram sa baga, maski ka rugado pagkabanggi, pait manggiraray. Talagang walang tulugan na eh. Talaga. Kaya, congratulations. And siyempre, sabi ta nga rin, nakaka-proud man, pag mga siring-kiring, Iyo. may mga siring-kiring award na naroon-receive kita. And siyempre, congratulations man kay GM nila doon, sa Sian Saro sa Lagano Bagatene. Iyo. Nagmaliugot na man sa gibo ng siring-kiring aktibidad sa ngaran man kan nga pag-iriba niya to sa Alcoba. 5 taon na bagang Alcoba, ngunyan sana nagkaigwa kiarag kaya. Roger, Sa and sabi ta nga, sa leadership ni Maestro Nil Addoon. Roger. Dito may mga ngapudan din na nagrani sa kuya, nag-report ako. May nagrani mga ngapudan dahil ilog na daw kimadali. Sige daw. Ano ang pangalan? Hello, good morning, Tabi. Sir Mo. Good morning po. Ngapudan lang tabi ako, Sir Mo, sa senior officer ko na maurag na broadcaster. Nahiling mo na yan. Kung nga rin maabot ko, pamasko. Garimid-bid ko yun. Merry Christmas, Sir Mo. Sir Jeff, salamat. Nahiling mo na yun. Nahiling mo. Nahiling mo ka. Una mo dito kamid-bid. Salamat, Sir Jeff. Lamin din mo tulos. Siyempre, ako pa. Salamat. Merry Christmas. So yan pa, Mr. Mo, ang mga dugang pag-informasyon. Merry Christmas sa boss, advance, sa tuwing mga parantabay. Tony Kiliste, para sa programang Servisyo Asin Reparo. Si Manny Moxea sa programang Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi Sir Tony sa dugang na report. Wara pa dang kuryente duman sa Ramanong birthday. Kaya po makipaabot tabi sa mga kinaukulan. Ang sabi nagputok da so transformer hanggang no arinda tabi masa parke kadikluman. Anday nga available ang apik. Ang aliko na transformer na pansalida. Saliday naman tabi nindo dyan so transformer dyan sa Barangay 28 Victory Village North. Irak manong. Sige na tabi. Tapas ko pati. Irak man sa mga aki adi o kay puon mga senior citizen. Nako. Nagka-problema palanda sa transformer. Yun. Sige tabi makalamang tabi masikaso na. Iyo lamang ang pang ano nindo, pang pagkini, pamaskong handog, iyo lamang ang sa indong regalo sa mga taga Victory Village na masalidahan so transformer diyan. Maugmahon na yan pag naibalik sa kuryente. Iyan na po ang sa indong regalo niya na Pasko. Aliko tabi. Yo. Alas 8 na. Good morning kay Polonyo Bueno. Yugon mo ni si Polonyo. Ini sa pinakamaurag sa siyudad Cantabago. Maurag yan si Polonyo. Ano tabi, Sir Polonyo Bueno, natanggap mo na so pamaskong handog ni Mayor Ray? Ano tabi, natanggap mo na? O ba, kaubos na? Sir Polonyo Bueno. Ubus na. So pamaskong handog ni Mayor Ray. Ay ni kang LGU Tabako. Iling mo na yan. Maray ka pa may pamaskong handog. Alas 8 na po mga tugang, mga kabayan. Layloy na muna kitang programa. At nataba mo sa
point sa video natin tabako ha. Dumanasan sa iba niya itong pag-re-restoryahan. Apasko man. Sa pangaran po ni Sir Tony Jan Salawas, sa pangaran ni GM Maestro Nil Adtuon, sa pangaran ban po ni Madam Aileen kang MBY Dormitory, City Vice Mayor Daong Bonggao, City Council Rene Burse, Municipal Council Kailan Spout, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila. Salamat unon sa Capos Bilo Lotto Outlet. And syempre mga tugang dara po sa tuya ining programa kang Best Cafe Green, Best Cafe Green 6-in-1 coffee. Salamat. Param na po muna sa indong lingkod ako tabi si Manny Moksay, si Mr. Hulbutana tabi ni Saga naman kita magiribanan digdi po sa programa Serbisyo Sin Reparo. Adios amigos. Domo arigato. Ringat po kita. Bye-bye. Stars, and may the spirit of Christmas be always. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Yes.